ba na dito sa Asingan matatagpuan ang longest bridge in the Ilocos region? At nandito nga tayo sa Narciso Ramos Bridge kung saan ito ay may habang 1.44 kilometers na nagkokonekta sa Municipality of Asingan and Municipality of Santa Maria. Tara, subukan nating lakarin ang kahabaan ng Narciso Ramos Bridge na ito. Charot! Pangasinan!